3, 2, 1! It's a Welcome to Iloilo! Welcome to Iloilo! Basag ang side mirror. side mirror. Kasi lumubog ang lupa. Umulan kasi. Ayan Ito yung nilagyan mga ko na salamin. Saan ko po ito lalagay? Sige lang dito. Uy. Maraming putik ang gulong. Ayan si mga kulit. Yung mga kulit na sa badkid. Lalayo ito. Inusuan na nga. Ayan na. Mabuti naman pag makakita. Ito. Kaya? Kaya? Ay, sige lang. Lumakad ako. Ang ganda ng view doon, no? Lamig. Lamig. Ano lamig? Patay ang kanding. Sige po, thank you po. Pag-atawag kayo tinanay niyo. Apo. Matawagan niya ako kung saan kayo banda. Apo, sabihan namin mga. Sige po, salamat. Ang hirap to, wala akong makita sa kaliwa. Pabalik na kami ngayon sa Santa Rita, San Joaquin, Iloilo, sa mga relatives ni Marie. Kasi may despedida party si Peter John. Ang surprise din na darating kami. Kasi ang akala nila nakatawid na kami sa Bacolod. Naghihintay na sila doon, si Ate Lala, ang aming accomplice, at may pakana ng surprise. Kanina pa nagme-message sa amin kung nasaan na raw kami. Hindi naman kami makaalis agad kasi biglang umulan. Tapos may nangyari pa. Ayan, wala akong side mirror. Nabasag kasi yung pinaparkingan ko nitong motor, lupa. Actually, pinili ko na nga yun eh. Matigas na yung part na yun. At saka hindi purong lupa, may bato-bato. Tinukod ko siya sa bato. Eh kasi yung ulan, walang tigil. Tuloy-tuloy yung ulan. Mga bandang 4 PM ata nung lumabas kami. Nag-ano kami dun sa sala. Nagbukas kami ng pinto. Talagang timing. Kita-kita ako, nakabagsak na siya. Nakabagsak lang. Takbo agad ako eh. Hindi ko makaya buhatin ito mag-isa. Kasi yan, bigat. Bigat yung body na itong Super 8. Tinulungan ako ni Marie na itaas naman namin dalawa agad. Kasi kami lang yung tao doon eh. Kami tatlo lang. Tsahin niya. Nakanda na matsagante mag-gender reveal. Uy! Ano ang matsagante mag-gender reveal? Excited na si Isi mo. I would like to acknowledge the presence of our cousin, Giselle. Hello po ate. Welcome again. Hi, magandang gabi. Magandang Get ready! Hawak ko ng katotohanan sa akin. Sige po. Ready? And 3, 2, 1! It's a Dalawa ang bata niyo, boy ka girl. Twin! Twin ang bata niyo, boy ka girl. Garin, Garin, kitang toon.
Tears of joy. Okay. Everybody! Sino sagot? Sino sagot? Sino sagot? Sagot! Okay, sige. Sure, ganun. Pero ang taon may helicopter na mabot sa kumpete, hindi kita mabase. Sa helicopter mabot. Sure. And 3, 2, 1! Happy birthday! And 3, 2, 1! Congratulations! Let's celebrate! Congratulations! Let's celebrate! Congratulations! Wow! Head, shoulders, knees, slippers. Head, shoulders, knees. Head, shoulders, knees, slippers. Okay, 1 point. Okay. Judges kami. Let's give her a round of applause, please. Kami ginawan judges. Alis ka dyan! Sila na yan! Milan! Sorry back! Tomorrow is I just don't care to find you here without that look upon your face. Should have changed it. Just turn around now. Cause you're not like I'm anymore. Where I didn't want to try to hurt me with all the things that's wrong. Do you take a break? Naku, malawagan din ikalain mo nga lahat sa libo na po. Please, because the prize goes to... Yeah. Pwede naman buksan yun lang. Ha? Sige, okay lang. Gusto lang makita. Pero mas maganda pag wala sa plastic. Ito lang oh. Diyan ako. Ito yung tinatawag na tamban. Tamban? Oo. Tingnan Gusto kayo titalo. Oo. Sabi mo yan ang tamban. Ang dami. Mahilig kang mga leksyon, minaliwala aking attention. So anyway, everyday, iba't ibang guys ang mag-text. Saan tayo pupunta? Oh. Papunta daw kami Tobog. Oh, hi ka kuya. Hi! Yan ang aming bankero. Aming bankero for today.
Hi, hello po. Yan. Nasa Tobog Beach Resort. Located at Kataan, San Joaquin. Yes, welcome. Welcome. Uwian na. Uwian na namin. Uwian na. Hi, hello po. Hi, bye. We're going back. Tita Alicia's house. Sarap sa'yo. Ano nakita nila? Malaki yung alon mo, ha? Ano ba kaya? Di ba gaganon yan?